up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Marie's Kitchen. For today's video po, ang imumukbang po natin ay may spicy adobong pusit po tayo. Tapos may fried chicken po tayo. Yung rice natin nandito po sa likod. Yung drinks natin, tanglad lemon tea po. Tapos may sausawan po tayo dito sa fried chicken po. For before tayo kakain, i-bless mo natin yung pagkain na sa harap. Sa lahat po nandito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po. Baba ko muna to. Kain po. Yung sauce po natin is Mang Tommy po. Mang Tomas. Sarap.
Ayan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po sa inyo. Sa lagi po nag-share po ng mga videos po ng Maggie's Cuisine. Thank you so much po sa inyo, at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine. Queenie Karalang, Chibi Rosel, Mixgo, at saka Rochella Kawad po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Jimansog Channel, Nanay Madselen, Angie Monsor, Bunso Mix Vlog, sa Super Kao po, Round 21 Saudi Vlog, Kusina Bicolana, tsaka April ASMR Channel. Sa Hibiga Team po, Sisiko Remis TV Watkins, silang lahat po may YouTube channel po, pakilike at subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Solid Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, at sa lahat po ng Pinoy YouTubers, shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay, Maria Chance Vlog po, pakilike at subscribe po. Trisha Vlog po, pakilike at subscribe po. Babes TV po, pakilike at subscribe din po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, pakilike at subscribe po. Maggie's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bagong videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.